ina-acknowledge ko lang po yung masisipag nating pastor, si tatay ito, tsaka si nanay ito, na walang sawa na talagang patuloy na tinutulungan ng ating church. No? Talagang biyaya pa ng biyayan. So, palakpakan natin si Lord sa buhay nila, kaman. Hallelujah. Thank you, Lord. Okay, so pwede po ba tayong tumayo lahat? Magsimula na tayo. Actually, itong verse natin for this night, napakadali lang nito. Kabisado niyo yan, di ba? Sino din yung mga nag-training na alam niyo yan, okay? Pero mamaya, may ipapaliwanag tayong kakaiba dyan, okay? So, pwede ba sabay-sabay tayo? 1, 2, 3, go! Wala pang pagsubok na dumating sa inyo na hindi nararanasan ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos at hindi niya ipapahintulot na kayo subukin ng higit sa inyong makakaya. Salit, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang mapagtagumpayan yun. Let us pray. Father God, salamat po sa gabing ito. Hindi nagkataon na dinala mo ang aming mga paa, Lord, sa iyong tahanan. May plano ka, maganda po ang kalooban mo, aming Ama. Gamitin mo lamang po ako bilang instrumento mo, Panginoon. Ikaw po ang mangusap, buksan ang puso at kaisipan ng bawat isa na maunawaan ang iyong salita sa gabing ito. Ama, salamat po. Ikaw ang malulahati, ang ibal na Espiritu ang siyang sumakop sa bawat isa sa amin. Sa pangalan ng Panginoong Jesus, Amen and Amen. Matanayin ko muna, sino may pagsubok sa inyo ngayon? Amen! Tayo mga may pagsubok dyan. Mataas kamay, ha? Sino naman yung may mga problema? Amen! Mataas kamay. Okay. Sa tingin nyo, magkaiba ba ang problema at pagsubok? What do you think? Magkaiba kaya ang problema at ang pagsubok? Okay. So, tingnan natin yung meaning ng tests or trials. Diyan po. Pakilabas po. Yan. A means of testing such as something, such as a series of questions or exercises for measuring the skill, knowledge, intelligence, capacities, or aptitudes of an individual or group. Naunawaan niyo po. Okay. Pag sinabing test or trials, okay, merong susubukin sa'yo. Tama? Merong ilalabas sa'yo, merong i-improve sa'yo. That is trials. Tandaan niyo yun, ha? Ito naman yung problems or problem. Next po. Next, yan. Something that is difficult to deal with. Okay? Something that is a source of trouble, worry, etc. Difficulty in understanding something. A feeling of not liking or wanting to do something. Ibig sabihin, pag sinabing problems o problema, kasama ka na doon. Ibig sabihin, andun na apektado ang iyong mind, will, and emotion. If there's a burden in your mind, in your will, and in your emotion, and that is a problem. Okay? So, maliwanag po ba? So, ayan. Sige, next po. Ayan. Diyan na ba agad? Teka lang, hindi pa yata. Diyan na ba agad? Yung pamagat, di ba? Ay, nasa unaan ba? Ayan. Okay. So, ito ang pamagat natin for this night. Pagsubok o problema. Ulitin ko, sinong may pagsubok? Amen! Sinong may problema? Amen! Amen. Okay. Sige, tingnan natin, ha. Meron po ako ditong limang kategori. No? At sa bawat kategori, meron pong limang example. Ngayon, sabihin nyo kung pagsubok o problema. Naunawaan nyo na po ba yung pagsubok at problema? O sige, tingnan natin, ha. Una, first category, sa pamilya muna. Okay? Judith. Problema. Sino magsasabi ng problema? Pagsubok? Hindi, problema. Okay, broken family. Pagsubok. Kapatid mong palautos. Problema. Maglinis ng bahay. Pagsubok. Iba problema. Ito, maraming ito eh. Tingin ko problema to eh. Magugas ng plato. Talaga na nga. Okay, second category naman tayo. Sa school. O, mga estudyante, taas kamay. Yan. Exam. O, report. Pagsubok. Math problems. Kaya nga problems eh, no? Okay. English grammar.
Problema ko yun eh. Okay. Teacher mong masungit. Problema. Hindi ka makakinig baka ng maayos pag masungit ang teacher. Problema. Sa iba naman pagsubok. O sa mga nagtatrabaho naman, sino pa yung mga trabaho doon dyan? Mga nagtatrabaho na. Ayan. O ito. Walang sahod. Problema. Okay. Katrabaho mong chismosa. Pagsubok. Problema. Mga kliyente mong maiinit ang ulo. Problema. Pagsubok. O ito, boss mong mainit sa'yo. Ito, matindi. Fired ka na. Okay. O, dito naman tayo sa church. Ito. Kasel member mong di ka na-appreciate. Problema. Ito. Mga ka-churchmate mong di nagre-reply sa'yo o di pumapansin sa'yo. Problema. Ito, hanggang ngayon, di ka pa rin makapasok sa ministry. Pagsubok. Sino dyan yung matagal na hindi pa nakapasok sa ministry? Yeah. Eh, really, nang taon na, no? Okay. So, natanggal ka sa ministry. Pagsubok. Sa iba, problema. Naubos lahat ng disciple mo. Ano problema? Okay, pagsubok sa iba. Ito naman, sa sarili. Hanggang ngayon, wala ka pa rin mahanap na trabaho. Problema. Pagsubok. Happy, no? Ito, hindi ka pa rin nagbabago. Ano yun? O, taas ka ba yung nagsasabing pagsubok yun? Hindi ka pa rin nagbabago hanggang ngayon? Pagsubok sir. How about problema? Oh, ang dami. Problema. Hindi nagbabago. Ito, matindi. Maakalimutin. Ha? Sa akin, pagsubok yan eh. Sabi. Okay, depende. No? Ito. Lagi ka na lang sinasaktan. Ano yung problema? Pagsubok. Pagsubok lang. Pero hindi mo problema. Okay. Ito matindi. Yung mga ka-level ko dyan. Tumatanda ka na, wala ka pang jowa. Ano? Pagsubok o problema? Kung ako sasagot, pagsubok lang yan. Okay. Sige, sige, start na tayo. Okay, so naunawaan nyo na ang pinagkaiba ng pagsubok sa problema. For example, sa mga mag-aaral, nag-exam ka, no? Siguro yung mga nag-review, excited sila na mag-exam. Yung exam na yun, that is the test. That is the trials na harapin mo. Okay? Ngayon, pag ikaw hindi ka nakapag-review, yun ang problema. Why? Kasi nabibigatan yung pag-iisip mo, nabibigatan yung emotion mo, tapos yung gagawin mo, yung will mo, ano na bang gagawin? Ako, paano na to? Kaya na akong mag-cheat, di ba? Para na maapasa. That is a problem. Pero kung nag-review ka, pagsubok lang yan. At kayang lagpasan. Amen. So, hindi pala lahat, palaging may problema. Pero araw-araw, mayroong pagsubok. Amen po ba? So sige, isa-isay natin yung sa verse natin, sa isang verse na ginamit natin. Ayan, next po, ayan. Pagsubok versus problema. Ayan. Number one, lahat ay dumadaan sa pagsubok. Amen. Amen. Tapos ito ang problema. Pakiramdam na siya lang ang sinusubok. Amen. Yun ang problema. Tama? Kapag napipil mo na parang, ano ba yan? Parang sa akin na lang lahat. Dapat binigay naman sa iba lahat ng problema na yan. Sa totoo lang, pagsubok lang sa'yo, kaso nga lang na problema ka. Kasi ang feeling mo, ikaw lang meron lahat nun. Amen po ba yun? Tama? So, naranasan din naman ni Job yun. Yung kay Job, sige nga, tanungin natin kayo. Problema ba yun o pagsubok? Pagsubok lang yun, no? Lupit eh, no? Di ba? Pero, kung mapapansin niyo, pag binasa niyo yung Job, nang problema din siya. Dumating siya sa pagkakataon na sana, no, kumbaga hindi na lang siya nabuhay sa mundo. No, parang sinumpa niya yung araw ng kapanganakan niya. Why? Kasi sobra niya nang nakita yung paghihirap niya. Pero nung una, dun sa umpisa, di ba, mapapansin niyo, sabi niya, ang lakas niya, no? Sabi niya gano'n, si Rod yung nagbigay, siya rin yung babawi.
Kasi alam niya, that is only a trials. Amen. Kaso sa kalagitnaan, na problema na eh. Amen. Sino rito nakakaranas ng ganyan? Ang lakas-lakas, no? Ayaw ko yung mga yan, mga pagsubok na yan, sisiw lang yan. Diba? Pero pag dumating na, namumblema na. Amen. So, ikalawa, ayan. Tapat ang Diyos at hindi niya ipapahintulot ang pagsubok na hindi mo kaya. Yun yung pagsubok. Hindi niya ipapahintulot na hindi mo kakayanin. Yan. Ibig sabihin, ang pagsubok ay kaya mo. Kaso ito, pag tinignan mo na hindi mo kaya yung isang pagsubok, yun ang problema. Tama? Sino rito may mga pagsubok ngayon? Naikis nyo ba? Pag tinignan mo yan, kung ano yung pagkakatingin mo ngayon, pag nabibigatan ka na, ay problema na yan. Amen? Ang pagsubok, nagpapatatag, pero ang problema, nagpapahina. Okay po ba yan? So, example niyan, yung sa 12 spies, no? Sabi, yung kina Joshua, tapos si Spia, si Caleb, tapos si Joshua nga ba yun? Tama na, Joshua at si Caleb. Tapos yung sampung tiktik. Right? Gito. Ang tingin ng sampung tiktik ay ano? Sila ay parang ano lang? Tipaklong. Okay? So that is a problem. No? Pero tingnan nyo sa pagtingin ni Joshua at ni Caleb. Anong pagkakatingin nila? Nakita nila yung ano? Reward. Tama? Nakita nila yung masarap na dadanasin nila. Hindi nila nakita yun bilang problema. Okay? So, ano nangyari dun sa dalawa? Nagkaroon sila ng encouragement. Ibig sabihin pala, dun sa sa pagsubok, pwede kang ma-encourage kung titignan mo lang siyang pagsubok. No? Pwede ka namang ma-discourage pag tinignan mo na siyang problema. Katulad nung sampung tiktik, umatras sila. Nang hawa pa ng iba. Amen po ba? Ikatlo, number 3. Ayan. Pagsubok, lumalakas ang pananampalataya at lalo kang tumatatag. Ito ang problema. Teka, parang parehas yata ng meaning. Parehas ng meaning. Ito yung problema. Nawawalan ng pananampalataya lalo na kung imposible. Okay? So, iba yun na iba yung meaning. Sa pagsubok ay lumalakas ang iyong pananampalataya. Kasi ang expected mo, yan, pagsubok na naman ako, sigurado, another level na naman to. Amen? Talagang papatatagin na naman ako nito. Di ba? Lalo na pag yung pagsubok, bago lang sa'yo. Okay? So, ang problema ganito, nawawala yung faith mo kasi tingin mo, imposible. Amen? So, that is the problem. Okay? So, example natin, si Abraham. Kung mapapansin nyo si Abraham, matindi ang test na binigay sa kanya. Pero hindi siya ng problema. Ikaw ba naman, di ba, pangakuan ka for almost 25 years, no? Di ba, pwedeng nakakainip yun. Right? Pero, hindi niya tinroblema yung bagay na yun. No? Kasi kilala niya ang kanyang Diyos eh. Tapos eto pa, nagkaroon nga siya ng anak si Isaac, no? Kaisa-isa. Ngayon, tinest siya ng Lord eh. Tama? Anong ginawa? Papatayin niya yung kaisa-isang anak niya. Iahantog sa Panginoon. Right? Kung papansin nyo, pwede siyang mamroblema doon. Pwede siyang maipagsagutan kay Lord. Pero alam mo, grabe yung pananampalataya niya. Dahil alam niyang test yun, alam niya lalo siyang lalago doon. Kaya nga si Abraham, tinawag siya man of faith. Di ba? He became friend of God because of faith. Amen po ba yan? So, ibig sabihin, yung pagsubok, lalo ka palang patatagin yan, lalo kang palalaguin yan sa pananampalataya mo sa Lord. Amen po ba yan? Lalo mo maikilala si Lord sa buhay mo pag may pagsubok ka. Kasi, makikita mo kung paano siya kikilos. Ngayon, pag yan pinoblema mo, no, magdadoubt ka. Hindi ka maniniwala sa magagawa niya. Okay po ba yan? So, ito, ika-apat. Yan, pagsubok, nagtatagumpay sa pagsubok. Yan. Sino rito yung mananagumpay na? Amen! Lalo na sa mga nag-encounter, di ba? Yung mga mag-encounter pa lang. Okay? Pero sa akin, no, basta na kay Lord ka, you are victorious. Amen? Kahit di ka pa nag-encounter. Amen po ba yun? So, ito ang problema. Hindi na nakaalis-alis sa paulit-ulit na pagsubok.
Tama ba? Pag tinanong ka anong pagsubok, ganun na naman. Tapos ganun na naman yung mukha mo, di ba? Di ba? Kumbaga parang lagi na lang, di mo ba napapansin? Hindi ka nakakaalis dyan. Why? Kasi binoproblema mo masyado. Kaya paulit-ulit. Amen po ba yun? Yung iba, ang ginagawa nila, ano? Nagpapakamatay. Okay po ba? So, nitong mga nakaraan, kaya itong nabuo rin itong message na to, kasi marami rin akong na-encounter na talagang dumaan sa matitinding pagsubok. At dahil doon, yun ay kanilang pinroblema. Okay? Katulad nga nung last Monday, no? May isang kabataan na lumapit sa akin, kaklase ko yun. Sabi niya ganun, Kuya Jom, parang di ko na kaya. Ano yung isip niya? Tuliro eh. Alam mo, pag yung tao problemado, tuliro yan. Okay? Parang mapapansin mo sa pananalita niya, as yung parang natutulala siya. Napapansin ko sa kanya yun eh. And salamat, dumapit siya. Then at that moment, no, nalaman ko kung anong problema. Kasi siya ay wala nang matitirahan sila ng ate niya. Okay, wala nang matitirahan. Okay. Ano yun? Problema o pagsubok? Wala nang matitirahan. Ano? Saan siya kabilang? Problema. Okay. So tingnan nyo. Ngayon sabi kong ganun sa kanya. Binigay ko rin yung verse sa kanya. Hindi magbibigay sa Lord ng pagsubok na hindi mo kaya. No? Kaya binigay ng Lord. Kaya mo. Ngayon nagbigay ako ng example sa kanya. No? Sa iba kasi, buhay ang nakataya. Right? Naalala ko nung pinabasa ko pa yung message dun sa primary, no? Sabi ko ganun sa basahin mo to. Kasi naka-receive kami na yung kay Meg na magaling na. Right? Meron siya kasing ano, di ba? Leukemia. Pinabasa ko sa kanya yun. Basahin mo to. Natuwa siya. Kasi, syempre, di ba? Pag leukemia, alam naman natin, delikado yun. Cancer of blood yun eh. Right? Then, ngayon tinanong ko siya, sa'yo ang problema mo, bahay. Ang problema nito, buhay. Pero sinagot ng Diyos, yung bahay mo pa kaya. Amen. So, maliwanag yun, right? So, ibig sabihin, sometimes, hindi mo lang nakikita, no, na masigit ka pa pala kaysa iba. Ang laki-laki ng pinoproblema mo, pero merong mga tao na kung saan, 50-50 na yung buhay. Ilang segundo na lang. Parang ganun yung nilalaban nila. Pero ikaw, yung problema mo, di ba? Hindi mo ba naisip? Buhay ka. Ayun, salamat sa Lord. Gumaan yung pakiramdam niya. Then pinag-pray ko siya. Okay. So, marami pa, right? Eto. Yan na ba yung pinaka-last? Ah, teka lang, may bibigay din ako example. Si Jesus Christ sa Garden of Gethsemane. Tanungin ko kayo, siya ba ay ng problema o pagsubok lang? What do you think? Pagsubok. Okay. Tingnan nyo ah. Ito yung dealing na dapat natin gawin bilang mga Kristiyano. Yung ginawa ni Jesus Christ sa Garden of Gethsemane. Di ba? Kasi ang nangyari doon, di ba? Yung pawis niya halos pumapatak na parang dugo na. No? So, sa totoo lang, pwede naman pala talaga yon na yung dugo mismo na yung papatak. Ibig sabihin, sobrang matinding ano yun? Depression, stress, no? Ibig sabihin, si Lord din pala na-stress ng ganun katindi. Amen. Tama? So, ibig sabihin, naramdaman din ni Lord yung bigat na naramdaman mo. Tama. Anong nakataya doon? Buhay niya. Sabi nga, hanggat maaari, no? Kung pwede lang, sana. Kaso nga lang, ang sinabi niya sa bandang huli, hindi ang kalooban ko, kundi ang kalooban mo ang masunod. Ganun pala natin ididil yung pagsubok. Tama? Yung parang sa tingin mo, gi-give up ka na. Ako napapaisip ako doon, gi-give up na kaya si Lord? parang kung pagmumuni-muni, parang gi-give up na si Lord dito. Ah. Kasi kung maaari, hindi ko mainom tong ano na to, saro, di ba? Pero sa bandang uli, sinabi niya eh. Kasi alam nyo, siguro nakita ko lang ha, dinanas ng Panginoon yun para meron tayong maging halimbawa. Amen? Dahil siya mismo nagkatawang tao, dumanas ng mga bagay na dinadanas natin ngayon. At lahat yun ipinako niya sa krus ng Kalbaryo.
Amen po ba yun? So, ibig sabihin, kaya mo. Pagsubok lang yan. Sabi mo sa tabi mo, pagsubok lang yan. Huwag mong problemahin. Okay. Okay. Sige. Eto. Next po. Next. Next. Yan. For you not to have a problem, always read the Bible, which is our reviewer to pass the test in our lives. Amen. Kaya nga, lagi tayo tinuturo ang mag-devotion. Amen po ba yun? Para mapasa tayo sa pagsubok ng buhay, para hindi ka na mong problema. Para yung mukha mo, mukhang walang problema, di ba? Nakita na kayo ng mga taong mukhang walang problema. Amen? Tama ba? Pero, nako, pag inalam mo yung pagsubok niyan, marami yun. O, hindi na natin tatawag yung problema, pagsubok. Okay. Tignan yung katabi mo kung may problema o baka naman yung katabi mo pagsubok sa'yo. Okay. So, no problem. Okay? Next. Next po. Ayan. Sa Joshua 1 verse 8, masabi dyan, huwag mong kaliligtaang basahin ang aklat ng utosan pag bulay-bulayan mo yun araw at gabi upang matupad mo ang lahat ng nakasa doon. Sa ganoon, magiging masagana at matagumpay ang iyong pamumuhay. Yung pala yung sekreto para magtagumpay ka sa mga pagsubok ng buhay mo para hindi ka palaging nang problema. Tama ba? Kaya madali kang tumatanda eh. Kaya pag nagtabi tayo, mas mukha pa ang bata sa'yo. No? Joke lang yun. Okay, sa school nga eh, alas ayaw maniwala talaga sa akin na gano'n na yung edad ko eh. No? Oo, meron mga gano'n na kahit pilitin ko man na sabihin, ito talaga yung edad ko. Ayaw paniwalaan. So, para tuloy akong sinungaling, di ba? Oo ba? Why? Kasi, hindi dapat pinoproblema ang pagsubok. Dinadaanan yan at hinaharap at nilalagpasan. Amen po ba yun? So, lalaban tayo, ha? Lalaban tayo ng walang problema. Kasi nagtagumpay na si Jesus. Amen po ba yan? Okay. Next po. Ayan. The world has many negatives, but look at the cross. It is always positive. Okay. Amen. Positive palagi yan. Kaya minsan sumusuko ka kasi napaka-negatibo mo rin. Di ba? Hindi ko kaya to. Wala na. Sobra na akong nahihirapan, di ba? Pero kaya mo. Dahil nagtagumpay ang ating Panginoong Jesus. Amen po ba yun? Kaya pag merong negatibo na naman sa isipan mo, at nung problema ka na naman, tingin ka lang sa krus. Amen po ba yun? Gusto yung bili kayo ng yung krus? Bili kayo. yung walang tao ah. So, guys, what do I mean? Kahit wala ka nung krus na literal, okay? But always remember, Jesus Christ is with you. Amen. Tama po ba yun? So, ibig sabihin, palaging nasa'yo, palaging kasama mo ang Panginoon. Okay? Ibig sabihin, kaya natin. Kaya si negative, pag dumating dyan, tanggalin agad. Okay? So, next po. Ayan. Sa Awit 55 verse 22, ilagak kay Yahweh yung suliranin, aalalayan kat ipagtatanggol rin. Ang taong matuwid, di niya bibiguin. Amen. So, maliwanag yun, ha? Yung mga pagsubok na ilagay mo lang kay Lord. Ngayon, pag dumarating yung time na namumroblema ka talaga, inisip mo ng inisip, ibigay mo na agad kay Lord. Okay? Ito rin yung naobserbahan ko. Yung mga tao na hindi tumagal sa pananampalataya, nagkaroon talaga sila ng kabigatan. Amen. Nagsimula lang yan sa simpleng problema. Sa simpleng negatibong pag-iisip. Okay? So, tayo, ibigay na agad natin kung maliit pa lang, tama, hanggat maliit pa lang yung pagsubok mo, yung problema, o kaya pinoproblema mo na, no? Hanggat maliit pa lang yan, ibigay mo na agad kay Lord. Kasi yung pagsubok, sa tulad nga na sinabi ko sa inyo, palaging merong pagsubok. Pero yung problema, nakadepende sa'yo kung paano mo titignan yung pagsubok. Kung poproblemahin mo ba o hindi. Amen. So, maliwanag po yun. Ngayon, pag noproblema ka na, ibigay mo na agad kay Lord. Amen po ba yun? Hanggat maliit pa lang, ha? Huwag mong hihintay na lumaki ng lumaki. Nako. Yun ang nagkakos ng anxiety at depression. Okay? Yung maliliit na problema. Okay, so maliwanag po yun. Ito na, last na to. Maaga ba ako? Maaga.
Amen. Alas na to. O, tayo na tayo lahat para sure. Matumagal pa yun. Ay. Ah, ito ah. Ito sinabi ni Lord to, ha? Okay? Ilagay natin to sa puso natin. Okay po ba? Basahin nga natin sabay-sabay. Sinabi ko ito sa inyo upang kayo magkaroon ng kapayapaan sa paikipag-isa sa akin. Magdaranas kayo ng kapigatian sa mundong ito, ngunit ibayin ninyo ang inyong loob na pagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Amen. So sabi mo sa tabi mo, tagumpay na tayo, pre. No problem. No problem. Pagsubok lang yan. Walang problema. Amen. Amen po ba yan? Yes. O, taas kamay. Sino may mga pagsubok? Sino may mga problema? Yeah. May tumaas pa rin. Actually, natural yun. Talagang meron pa rin gumugulo sa puso mo, may gumugulo sa isipan mo, may gumugulo sa magiging mga desisyon mo sa buhay. Right? Pero pag ganun na, ilagak na agad natin sa Panginoon. Okay, siya ang bahalang mag-resolve nun. There's only one solution for a problem, and that is Jesus. Amen. So come on, let us close our eyes and let us pray. Sige, right now, hindi ko alam kung sino sa inyo man ang problema, but still, God knows. Alam ng Lord yun naman ang puso mo. Alam ng Lord kung may dinaranas ka ngayong kapigatian. Alam ng Lord kung meron kang dinaranas ngayon na kung sana naguguluhan ka, nabibigatan ng puso mo, sobra kang nahihirapan. But still, right now, gaya ng pangako ng Panginoon, ito'y bibigyan niya ng kasagutan. Ikaw ay magtatagumpay sapagkat siya ang iyong katuwang. Ilagak mo sa kanyang harapan yan at hayaan mo na ipakita ng Diyos ang kapangyarihan niya na malayang kumilos sa buhay mo. See, right now, kapatid, suko mo sa Panginoon mga problema na meron ka. Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Aming Ama, lubos po kami nagpapasalamat sa iyo. Salamat sa mga pagsubok na nasa amin ngayon, Panginoon. Gaya ng pangako mo, Panginoon, hindi ka magbibigay ng hindi namin kaya. Salim, pagdating ng mga pagsubok na ito, Panginoon, patuloy mo kaming bibigyan ng lakas upang magtagumpay, Panginoon. Yan yung pangako mo sa bawat isa sa amin. Lord, salamat na itong mga pagsubok na ito, Lord God, ay tunay na nagiging stepping stone namin upang lumago pa sa iyo, Panginoon. And Lord, sa mga nakalipas na kung saan halos pinroblema namin ang mga bagay nito. Halos nabigatan kami, Panginoon. Halos nakalimutan namin na nagtagumpay ka na nga pala, Panginoon. Humingi kami ng patawad sa iyo, Panginoon. And right now, Lord, nais namin na ang buong puso namin, ang buong isipan namin, Panginoon, ay palagi mong sakupin, O Diyos. Nais namin, O Lord, na palagi kami positibo sa anumang daraanan, sa anumang sitwasyon ng buhay namin. Lagi mo ipaalala sa amin ang nagawa mo sa krus ng Kalbaryo na ikaw ay nagtagumpay na, Panginoon. Ama, salamat din sa katagumpayan na ibinibigay mo sa bawat sa amin, O Diyos. Lord, nainiwala kami tunay na marami pa kaming daraanan. But still, gaya ng pangako mo, Panginoon, hindi mo kami iiwan, hindi mo kami pababayaan. Salamat mo, Panginoon. Hallelujah. Lord, sa gabing ito, patuloy ka namin nilulahatid, pinaparangalan, Panginoon. Lord, karapat-dapat lamang na ikaw may taas sa aming kalapitan. Sige, pwede bang palakpakan natin si Lord? Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. And Lord, to your name, God. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Lord, sa iyo ang buong kapurihan, kalulatingan, at buong pasasalamat sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen and amen.